guys! Hi! Hi guys! So, maglalaro po tayo ng Roblox sama si Ayan! Yay! Ito siya. Huwag ka kumalaw. Yan, ito siya. So, papaturo po namin yung para pag-fly. Di po to Tower of Hell, pero Tower of Hell free admin ba to? Yeah. So, ito po, start na tayo. Yay! Start na tayo. Una, wala, nakalimutan ko. Glass, okay? Glass po tayo, tapos po fire, smoke po, at sparkles, at Ningmi hacker. Yan po. Tapos po, morph me hacker at ano ulit yun? Wait lang. Tapos, flying na po kayo. Pew! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nasa video call na po kami ni Arian, kaya magkikita tayo. Oh, hi Arian, how are you today, ha? Ano ka? Okay. How are you today, ha? Oh no. Come on, I've been kidding. Nagchit tayo. Oh my gosh, asan na yun? Oh my gosh. Stuck na ako. Stuck na kami. Help! Stay. Oh my gosh. Okay, dito tayo. Bilis. Okay, so i-wish pa namin Chucky. So yeah, yun lang guys. Bye! Hope you enjoy.